nangyari? Yan na, umandal na. Baka walang nang sa isa. Ayan na, alis na tayo. Ah, Yung barangay itong barangay Malpit, ano? Si Fernando Pampanga, ano? Yan. Itong si Ferdinand, mga pag-utip. Mga kadingging, yan o. ano mo yung mga bahay dito mga hindi Mga bahay dito mga kadingging, o. settlement lang sa mga Settlement lang siya mga kadingging, o. Yan o. Mga bakod, pero maganda siya. Sa mga kadingging, o. Yan o. Yan o. Dami dito. Mga daan. Isang dami pang bahay, o. tayong tao mga Madaming tao. Nabilang, o. Na. Ang dami. Kunti lang sinampay. Yung baha, o. parang ulam na Mga kadingging, nakaulan yata. Kasi madilim na madilim na eh. ito mga hindi yung mga ng Bulaon hotel Itong Stelman na Bulaon mga kadingging. Yan o. Dito na tayo doon. Doon ba yun? Sa dulo. Mga kadingging. bahay dito maraming ginagawa Mga kadingging, dami na bahay na pinagawa dito. Maganda po. Yun o. Ganda. Malalaki na yung iba. Ito, yun o. Yun o. Yan, malaki na o. Yung bahay na pinapagawa dito o. Yun o. Yan o. O, lalaki o. hindi mo malalaki mga Bulaon dito settlement Ang lalaki na mga bulaon dito, mga kadingging o. Sa Stelman o. mga bahay Yung mga bahay dito, mga kadingging o. settlement to Stelman to, mga kadingging o. Yun o, ang lalaki na mga bahay nila. Yan o. Laki. Yun o. ngayon mga pinunta tayo sa may pinaka-main road Ito mga kadingging, may sa mga nag-road. Yan o. Yan. Ah, sa court. May court pa dito. Wala. ito yung Bulaon sa Fernando Yung Bulaon sa Fernando Pampanga. Yan o. Ang kulit. Yan. Binigyan na tayo. mga batang mga Christmas Mga batang walang Christmas. Ang kukulit. Dan magmas. Ay, ito yung copper cord to. Yan o. Copper cord. Madaming copper cord yun eh. Sa Bulaon, sa Sindalan, sa Miles. Samahan niyo ako mamasyal sa Bulaon mga kadingging. Yan o. Ito. Yan o. Lalaki pa naman ng bahay dito. Maganda pa. Yan. ito naman tinamaan ng mga lahar ng mga pagdinding dito din ito Ito. Wala tinamahan na ng mga lahat to. Pero hindi ng iba. Yan o. Yan o. Ang laki na naman o. Dito. Pero hindi ko nagagawa. Oh. Sakyan. Sakyan. Okay. Yan. Oops. Oh. Palabas na yata tayo eh. Palabas na tayo mga kadingging. yung pinaka-main road May pa kami
Ganito mga kajinjing kahit maaga pa. Yun o. Oh, traffic. Ito yung oval ng Bulacan. Ano yung mobile ng Bulacan mga kajinjing o. Yan o. Dito na tayo o. Yan. Sentro ng Bulacan. Pasentro ng Bulacan. Yan o. Ah, dito daw tayo. Sabi daw niya. Kabila. Mga katingin, dahil mga nagtitinda dito. Yan mga kajinjing. Dami ng tinda dito o. Yan o. Okay, pero yung mga iba sarado pa. Yan o. Yan o. Daming ano dito. May pinipin. Oo, yeah. Yan. Ito yung school ng Bulacan ng Binti. Yan o, yung school ng Bulaon. Social distancing. 2 meter. Daw. Sabi daw. Ito. Yung school daw. Yan o. Kung anong pwede mong gawin. Yan. Mga painting. Mga painting yan o. Painting. Ay, wala nang painting. Punta tayo sa palengke ng Bulacan. Tayo sa palengke ng mga Bulacan, mga kajinjing. Ito tayo doon, no? Doon. Ano yun? Ay, eskwelahan, no? Yan, no? Ang laki, mga kajinjing, no? Yan, no? Doon. Laki. Kajinjing. Yan, no? Tayo. Malapit na tayo sa palengke, mga kajinjing. Tapos na tayo sa palengke ng Bulacan.
Itong palengke, mga kajinjing, oh. Mambula. Ng bulaon, oh. Yan, oh, mga kajinjing. Anong ulam natin? Ayun, sarap yun. Sa yung Bulacan Market mo. Bulacan Market, mga kajinjing, oh. Bulacan Market, yan, oh. Bili tayo? Yan, oh. Bibili na tayo. Ay, maambon na. Na, mga kajinjing. Ikot natin yan yan. Ikot natin, ikot. Yan ang mga kajinjing, oh. Dami. Kumaya ko sa mga share sa mga kalagin. Dito nyo na yung palengke ng Bulacan. Sa muli.